Indeed, hindi lang yan about gifts and convenience na sinasabi ng iba. Getting married is a whole lot different. Good luck sa culture differences. Well, tumpak, eto, kwento ko lang ha. Every time po meron akong media engagements sa TV, sa movie, sa radio, podcast, at marami pang ibang interviews, isa ang laging tinatanong. Ano ba ang number one na problema ng mga Filipinos married to Taiwanese? Alam niyo ba kung ano? Itong pagbukod sa bahay. Dahil sa issue na ito, nagde-divorce, nag-aaway, at nasisira ang pamilya ng mga Filipinos married to Taiwanese. Bakit? Kasi hindi nagkaintindihan. Number one, bakit ba kailangan tumira sa in-laws? It's part of the culture. Talaga, meron talagang kultura nila na kapag daughter-in-law ka, ay maninilbihan ka sa family. So you have to accept that. Number two, dahil sa bahay. Sobrang mahal po ng bahay dito. Kaya iniisip ng asawa na mas makakasave kayo ng pera kung parehas kayo ng tinitirhan ng mga parents niya. So, nasa sa iyo yon kung gusto mo bang intindihin o i-accept yon. Now, paano ba sabihin sa asawa mo na hindi kultura ng Filipino na makisama sa in-laws? Well, number one, introduce your Filipino culture. Diba? So, kung ID lang habol mo, magde-divorce kayo, iiyak ka, at baka hindi ka pa makapag-apply ng Taiwanese ID. Diba? So, paano ba natin gawin ito? Una, introduce your Filipino culture. You can go to my YouTube channel or you can search Huang Chini on YouTube at makikita nyo po napakaraming episodes po in different TV programs na ini-introduce ko kung gaano ka-importante para sa isang Filipino ang bumukod at hindi tumara sa in-laws. So, yun, pangalawa, dapat talaga bago kayo mag-asawa, mag-usap kayo kung ano ba talaga ang parte mo bilang isang Filipino at parte niya bilang isang Taiwanese. Kasi kung padalos-dalos kayo sa desisyon, nag-asawa kayo at hindi pa kayo magkakilala sa talaga, etong pagdi-divorce talagang malapit at pwedeng mangyari kasi hindi kanya naintindihan. Ang akala niya, nagde-demand ka lang, natitira kayo sa labas. Pero yung point niya, makapag-save kayo ng pera. So, di ba, kung maayos ang inyong usapan bago kayo nagpakasal, pwede namang tumira. Sabihin mo, mga 2 to 3 years para makilala yung family niya. After that, bumukod na kayo para magsimula ng sariling pamilya. Lahat na dadaan sa maayos na usapan. Kaya nga, hindi pwedeng ID lang